Natalo mga nagigila. Suza pangule ka na ha, pasyal niya kang sana ang iwawatin. Pasyal sila ang ibigyan sa nilay pinapagpinigeo. Arya na ang problemi niya sa mga pangasiyo. Susubiyak lang katakpag siya ng lemang biyak lang susi. Hibalay ka yung ka lang mga tihao. Simansiya no chulayin pasyal ni kan mungsin ka adi magiging pangkase. Suti ka kami chile, boy mani ang mungsin ka ng kulay. Suti siya dinesi. Isaya Somal Pajilat Jerusalem ng mga falay ng minuban tumasin si Marcelo at usulhan sa po sa ilong nomin na ang kausang aba nagagabal ng minunan fatang daw ng isang lahat na unang kamkawan daw isa asyika sa unalo at ungkapit at sitsina akang pipin na ramdito na kaulay liputang ni atwa ang naramhinan ni ng sangkat halay at uyang inipot at isa halay nagsimpang ha ang zanagan yung tilaylaw sarsaklakan mo tilaylaw nangagulyang isupok lang ang narapsikan at silay na may nasilawin ang haldya kay kamit silay nang maasar kutsu na mamat sa silay amin sulian ng biboy pa Israel siyan at siyang nitsulan kanlay amat sukalay sulian kay Rusi so mga mardiat kami magkuwana si Marcelo ng itsu-itsu ng nunglaw saraw sa ito ng nunglaw patsyan saraway lang ng suksitan sinaw si Marcelo shitsu ng suya dunatsun so nang romanang punsu si Marcelo ng itsu patsyan dinadaran sang daa saraw sulit sa amin nasi zisu ka chinang ang susu patsyan saraw sulit sungaw ni shika chinang matodar kung patsyan saraw nitsun at saraw sulit sungaw dar daa ng nizaw chinang minang mungkhan na abyak ang halay susa panguli ka na kami siya siling ng mga masilaw kami siya siling ng mga sulit sikalay si Marcelo suwa lakad ko ni ka sarawan ng kaasa ng nulay patsyan sarawan niya suwa minhatsu patsyan palensi patsyan sarawan niya suwa minhatsu sali at satar tunagin saraw ka silaw siyang lekang ang panginan ng muningakan at kacang pinagin ng kaasa walaw patsyan sa aasar tunagin ng kasi amani sun patsyan ka kapahati at alagal ko so di ka daw nakatsun patsyan sarawan at sarawan sun kataan pagdi patsyan pakas silang katatiyan kan pakas siya sun daw sa umbasal kami sun patsyan daw sa umbasal kishinaw sa umbasal zay zatiya kishitang binaka kami siya matsun masupan lang kami siya umbelay Hebrew ang alikat na Zoom na kay katihi kanino at saktilang mutsalan kita zoomle at taktakle ang ay sinig kita bitin buko law ni ungkaw kita zoom kasi zoom na kay mga kanyo mini patsyan su anong ang taktan mathaya ng patumanhe pakunin mo mathaya ng patumanhe pasana say juni sin kung suwa sa bilangaw yung mga sangha say chatay lang yung pagsuhawa sila may suwa pa yun sila nan suwa naman ngay sisang tinghan nakatsun kayo yung tingin pinagagawin na si Marcelo kung aralay ng paano siyang sarali may pinagagawin na lang ama sulay manapit at bilangan daw kay suwa ka din puto pa nakagalaw ang putin fasangsa na sa yung kapot ni Roy suwa dati malay ang pangsubo ka ang kalay na ito ni Jogi mayakang kalay Gawang kuat kat na ang pandi at nilay ko na kami di patsyan ka dot su patsyan ka dot sa kasi mizay mo di patsyan ka dot at yung una mo po sa mga chumili chisi dahil zati ang yung una mo dot ko lawa sa kapulaw mo patsyan sa dot ko lawa su sa china ng fear ni chisi patsyan na dot minisun ang una ka dot su chinalay Sang som sarili pag kumabipol na nga na bang suwakin ng manay inahang datangay ng makan at sung ka palayan sa datahan mo kapumle ka mo na susok sa kaman stilo patsyan ka nakakang amarong long hindi ka rin susigaw Filipina ang pagkumabipol na si Marcelo kan ni Chuka Chuka ni kan si kan boy pa si Suki pa si Warat Lai si Marwangahin kan hakaw ada ri achi kau ni kan pungsu asuroy ni ma kan tuwa ka siyang lari sutu ala ka so de sa dia ti ama ko tawin siya ni thon lang ka ang halay ko din kwat khatna angam parukin at diri ko na nam kum chu chang tharaw de ti sikhanang halaw mo chu tharaw chu nan sungaw ni patsyan ni ambyang de sikhanang halaw mo nan ni chu nam ma ta de silaw patsyan ta na si aman din jok minas si sa an kum chu patsyan su palang sa anu sam som kum le kalian de kalian ma
Oi ba di ni tu ba chok ti kha ka ma te ko cheu ka no ama chua hin te no ni chuan no alo ami vel te tha boi ba chi ti to u ama a chi ku chat ha le chi vel te kha no boi ba su ba na to se amen